Uy, ang taba. Oh my God. So, versus you! Hello, hi mabuhay! How are you guys? Kumusta kayong lahat? September na, and of course, dahil September na, it's Christmas time. Pero bago tayo mag-Christmas time or Christmas season, punta muna tayo sa aking idol, one and only, Beyonce! Yes, because birthday na ni Ate Bay, and of course, dahil birthday niya, magkakaroon tayo ng little tribute, and we're gonna do some of her looks from the Renaissance tour. So, let's go and start! So, ang gagamitin nating mga products for today's video, mostly I get ready with me products kasi marami silang bagong products na ni-release. So, yung iba is binili ko. So, yan, tingnan natin kung okay sila. So, we're gonna copy this look. You can see na parang medyo silver yung dito sa eyes niya. Tapos, syempre mag-glittery and of course, cat eye. So, yun. Tapos, yung kanyang ano is medyo may blush ng very light, tapos nude lips. Kung bago po kayo sa channel ko, sobrang idol ko si Beyonce and she started lahat ng pangarap ko sa buhay, siyang reason. So, kaya idol na idol ko talaga siya. Kaya naman, every year ginagawa ko talaga siya ng tribute kapag birthday niya. Tingnan natin kung magagawa natin yung kanyang look. So, ito na yung mga get ready with me products. Meron tayong 4. So, let's go and check them out kung okay. Ito na, nakalagay dito, please video before opening para makita nila kung walang damage or something kapag binuksan nyo. Video. And, so, ito yung powder. Milky white. Tapos, yung Beauty on Your Own Prep Primer. Yan. And then we have Tint, Milk Tint in the shade Pink Cappuccino. Tsaka, last but not least, yung Radiance Tint kasi ubos na yung Radiance Tint ko. Sienna. Bagong shade to. Sienna. Ayan, try natin yung primer first. Let's go! Packaging. You can see the packaging here. It's Blurmatte primer. Ayan. It is 30 ml. Hindi talaga ako ma-primer na tao, pero dahil naglabas si Get Ready With Me and such a fan, we're gonna try it. Lalo na dito sa area ko, malaki yung pores ko dyan, and sobrang oily. I'm a oily person, so ito yung itsura niya, very clear. Lagay natin siya dito kasi sobrang oily ko talaga. Medyo may amoy siyang makeup, pero hindi naman siya kakadistract. I-try natin dito sa right side tong primer ha, kung may difference pa. Ang price na nabili ko siya kanya ay 437, pero it retails something price. Lalagay ko na lang sa screen kung magkano. Okay, i-zoom in natin yung mukha ka para makita nyo kung gaano kalalaki yung pores ko. So, ayan yung merong primer. As you can see, kitang-kita pa rin yung mga pores. Pero tingnan natin kung kakapit na kapit naman yung makeup dyan. Kasi yun naman yung ng primer talaga. Yung use ng primer. I'm gonna use the pitch corrector to correct my kaya nilalagyan para hindi kita yung pagka-green. Bago naman nilang Radiance Tint, bagong formula na rin to. Ang problema ko sa lumang Radiance Tint ay drying siya. I have an oily face but still nakikita ko pa rin na sobrang dry. Nagda-dry talaga siya. Namumuo siya dito sa dito siya sa baba ng mata. Nagmumuo siya kahit anong gawin ko. Kitang-kita talaga siya. Kaya konti lang yung lagay ko. Pero minsan kahit konti na is nakikita talaga siya, lalo na yung pag mali yung shade or masyadong matingkad yung nakuha kong shade. The eye look, so I'm just gonna use, hindi ako bumili nung palette na 4
na merong eyeshadow, highlighter, or contour kasi namamahalan talaga ako sa kanila isa-isa. So, antayin ko na lang sila mag-sale. So, I'm gonna use this palette, eyeshadow palette from L'Oreal Paris. I'm gonna use the reddish brown color. This one. Dito sa dulo ng mata, pataas. And I'm gonna use this parang white or rose gold dito sa inner corner. Ganitong nasa baba niya na parang gold, lalagyan ko ng konti dito sa medyo center ng aking eyelids. I'm gonna draw an eyeliner dito na sobrang taas, cut eyeliner. I'm gonna use the Vice Cosmetics Clutes Collaboration. Lalagyan natin na super tangkad na cut eye. Na yung kanina natin ginamit na reddish brown, gagamitin din natin dito sa ilalim ng kalahati lang ng mata. Sa baba, palabas. So, I'm gonna use pale lash for my lashes and I'll be back. So, yan, I'm done with the lashes. Ngayon naman ito try natin yung concealer na bagong formula and packaging and everything. This is the old packaging. It's very small and ilang ano lang ba to? 0.27, 8 ml. So ito yung bagong packaging. Ayan, yung bago. Old versus new! So sumabog agad. Pero matibay siya kasi kahit nalaglag, it's still alive and kicking. And this one is 350 pesos. That brand new one. And yung packaging niya, naka-emboss, naka-ano na siya, yung Get Ready With Me. Dati kasi yung ganito, yung glossy sticker. So, yun. Mas mataba na siya. Tapos, ang one nung that one before is ganito. 2 foot. And then, ngayon, ganito na yung bagong, uy, ang taba! Oh my God! Yan yung old versus new, o diba? Mas malaki na siya, mas mataba, mas chunky. So, try naman natin yung formulation niya kung okay. Hindi ko makakompare yung shade kasi magkaiba naman siya ng shade. So, try na natin. So, I have here some marks. You can see. Tingnan natin kung mataklog ba ng... Yan. Kunti lang ilagay natin kasi baka hindi ka-shade. I'm gonna use first my fingers. Tingnan natin kung it's gonna make paklog of my scars or like pigmentations of pimples. So, ayun, wala na siya. As you can see, it disappeared. And I think the shade matchy-matchy my skin tone well. And nawala yung mark. So, amazing! I love it! Let's see naman kung try naman natin ilagay dito sa under eye. Konti lang kasi baka ano na, mag-dry na naman siya. Ganayos muna my fingers ha. Yan. Tapos, i-check ko sa mirror kung okay siya. Hindi siya nagda-dry or anything. Yan ko rin dito sa nose para kunwari tatangos yung ilong natin. Ilalagyan ko sa yan. Tapos spread ko dito sa center para matakloban yung blackheads. Now what I noticed is mas creamier na yung formula. Mas creamier. Parang kape. Mas creamier na siya. Hindi na siya masyadong nakaka-dry ng skin. Kasi ako naman, oily ako. Pero, pag ito talaga yung gamit ko, nakikita pa rin yung dry niya. Parang namumuo siya sa face. Pero ngayon, hindi na. So, big changes talaga sa Radiance din. Try naman natin yung milk tint na Cappuccino. Cappuccino. Pink Cappuccino. Pink Cappuccino this one. So, parang blush na rin siya.
So, this is 350 rin, I think. And, tingnan natin kung okay siya. I-swatch natin. So, here's the swatch. Yan, ganyan yung shade niya. You can see, very pink. And then, kapag inana natin siya, spread natin siya like that. It's super pigmented. It's super pink. Para siyang brownish pink. Ganun siya. Try natin siya ilagay dito. Yung natirang excess. Yan. Very nice. I love it. I think it's really nice. Very complement siya sa skin tone ko. Yan na lang yung gamitin natin para hindi masyado pink na pink yung ating blush. Tapos lagay tayo konti dito sa... Try ko naman siya as lip. Lip tint. Try natin siya. Yan, ganda ng shade. I love it. Hindi nga lang masyado kita sa camera pero super pink na yan. As in, pink na siya sa totoong buhay. Yan. Pink Cappuccino. Last but not the least is the Milky White Setting Powder. So, ayan, saktong kasi naghahanap talaga ako ng baking powder pala. Baking powder. Naghahanap kasi ako ng baking powder talaga kasi wala akong makita talaga na okay. So, this one is, I think, 450, 400, something. Yan ang packaging niya. Super nice. And of course, when you open, there is a triangle puff. And then, you have to alis the sticker or the, pero wag daw itapon kasi pa natin. Konti lang. Para meron lang lumabas na product. Or half, siguro. So, ayan. Tapos, try na natin siyang nilagay sa face natin. So, bakit Milky White yung aking binili? Kaya Milky White kasi, sabi, kapag kasi may kulay yung powder, is magta-transfer siya sa face ko. Kunwari, pink yung in-order ko, magiging pink yung mukha ko. Pag naman yellow, magiging yellow. So, masisira yung base. Kaya, white yung aking in-order na baking powder. So, pag ganito yung puff, pwede rin siyang pang-cut crease, ganyan. Kung meron kayong contour na gusto nyong i-cut crease, ganyan. Pero, hindi ako gumagamit ng ganito pag powder. Ang ginagamit ko is brush. So, yan. Kasi magta-transfer yung product dito. So, yan. Pero maganda to pang cut crease ng face. So, ayan. Let's put na the powder. So, ayan guys, I'm done with my makeup and call naman Beyonce. I'm just gonna change some wigs and put some accessories and I'll be back. So, ayan guys, how do you like my Beyonce inspired makeup look? Nakikita na yung hair ko. What can you say about my Beyonce makeup look? Hope you guys like it. So, reviewin natin yung mga bagong products na get ready with me. Let's start with the primer. Primer, of course, this primer. Mas na-boost na yung makeup, yung color, mas nag-intensify dahil dito sa primer na ito. Yun nga lang, hindi niya na-blur yung pores ko, especially dito, kasi nga, lalaki talaga ng pores ko dyan. So, yun, medyo hindi niya nagampanan yung pagiging Blurmatte primer niya. So, yun. But, anyways, at saka,
masyado siyang mahal para sa akin, 450 pesos. So, ayun. Sana may ano nito, mini version. Kung sana kung meron, okay rin sana. Ito yung tinry ko na cappuccino, pink cappuccino. I love the shade. Bagay siya sa akin. Hindi lang talaga kita sa camera, pero sobrang pink niya. Pink na pink talaga siya sa akin. Pero sa camera kasi hindi masyado nagre-reflect, pero sobrang pink niya. Tsaka maganda siya sa skin tone ko. I love it. The Radiance Tint. Oh my god. Ang layo ng mic ko. The Radiance Tint is super, the brand new Radiance Tint. This is the brand new Radiance Tint. Super nice. Hindi na talaga siya bumuo-muo. Kasi dati pag naglalagay ako sa ilong, kita ko na namumuo talaga siya. Taka sa video, kitang-kita na namumuo siya. Pero ngayon, as in, ang ganda na ng formula. I love the shade. The shade is Sienna. Bagay na bagay siya sa akin kasi +1 lang siya sa skin tone ko. So, I love it. I love the brand new Radiance Tint concealer. Of course, the blur powder. So, I love this. Super ganda. May powder na akong pamalit sa Nichido. So, ito na yung gagamitin ko palagi. Yan nga lang, medyo namamahalan din ako kasi, pero malaki naman siya. Pero kasi parang kasing laki na rin ni Nichido. Pero, yun. Pero maganda naman. Magagamit ko naman ito pamatagalan. So, sulit na rin for this ganito kalaki na powder. So, yan lang po for today. Happy birthday again, Beyonce. I love you so much. And hindi ko alam kung nakapanood siya ng isa na nagawa kong video. Kasi dami ko talagang video ni Beyonce. So, sana may napanood siya kahit isa din. Pero, may napanood naman siya yung kauna-una kong video, yung dance cover ko. Pero sobrang tagal na nun, 2008 pa yun. Kasi nasama pa yun sa DVD niya, sa concert niya. So, I'm so happy na, yun, kasama ako din sa mga fans na nagawa ng video. So, anyways. So, ayan, pag Beyonce, feeling ko pa ulit-ulit lang yung look ko. Kasi lagi ito yung wig ko. Pero ngayon kasi mas fiercer yung eyeliner. Tapos, yung tawag dito, eyeshadow is na iba kasi hindi na siya gold lang. Meron siyang white dito. So, ayun, feeling ko mas fiercer naman siya today. So, yun lang po for today. Thank you so much and happy birthday, Beyonce. And if you wanna buy the products from Get Ready With Me, lalagay ko na lang yung link sa description box. So, that's it. Thank you so much. See you guys again on my next video. Bye-bye! Mother of the house, Michelle.